Hindi ko hindi ko alam kung saan yung St. Clair. Pero ang alam ko Santa Clara. Paano yan guys, oh? Morning guys, morning. So guys, dito tayo sa Ayala ngayon. Yan, mga nagtataas ang building guys. Dito tayo, yan. Tayo nakapila sa landmark. Sa landmark tayo guys. So yan. Pila na naman tayo. Oh. Ay, ang pila ng taxi guys, nakapaikot oh. Dito tayo sa landmark, Glorieta, Shangri-La. Guys, mga kasamahan ko, tinawag mga itsura oh. Mga nakaupo lang kawawa talaga mga taxi ngayon. Ay, 2 hours na tayo boss, nakapila. Pangatlo na rin tayo. Tagal. Sabado kasi mga boss, kaya matagal ang pila. So siguro mamaya pa ito mga 12 lalakas. Okay guys, uwi muna tayo, kain muna tayo sa bahay. Medyo ang traffic na. Parang gusto ko muna mamaya na lang hapon lumabas kasi sobrang traffic. Ngayon guys oh, Galawan. Natawa ko kahapon guys, may kwento ko lang sa inyo. Natawa ko sa sarili ko kasi kahapon may pasahero na papunta ng simbahan ng St. Clair. So ako guys, hindi ko alam kung saan yung St. Clair. Pero ang alam ko Santa Clara. Hirap kasi pinaparal ka ng magulang mo, hindi ka nag-aaral eh. So sabi ko, ma'am, hindi ko alam yung St. Clair eh. Ang alam ko kako Santa Clara. Ayun na nga yung kuya. In-English ko lang. Ito nakakayas dun sa pasahero ko guys. Alam mo yan. Pinapaaral kasi ako ng magulang ko guys. Wala akong ginawa kundi manguha ng bayabas, maligo sa ilog, maghabol lang kami ng langoyan sa probinsya. Alam mo ganun sa probinsya, di ba? Yung pagpapunta ka pa lang sa school, hindi ka maliligo sa bahay nyo, doon ka sa ilog ka dadaanan mo maliligo. Ganun sa probinsya noon. Tapos nag-aaral ka, ang notebook mo isa lang, ilalagay mo pa sa bulsa mo. Ay, di ba? Siguro marami nakaka-relate sa akin na kwento ko dahil sa mga laking probinsya. Ano yan? Ang eskwela namin noon guys, siguro mga 4 na kilometro, linalakad lang namin yan. So kaya nakakatamad mag-aral sa probinsya noon pero ngayon hindi na. Tapos sa tanghali uuwi ka, kakain ka, tapos babalik ka ulit ng tanghali kasi maghapon sa probinsya ang school, di ba guys? So ganon. Talagang tatama rin ka kung ikaw isang estudyante.
naisip namin noon, maka high school lang, masaya na. Ganon. Mabuti nga, anong panahon namin ngayon, nauso na yung mga Tesla na yan. Manpower yan dati. Oo. So doon ako nag-aral ng mekaniko. So at least paano marunong naman tayo magbasa. Kaya yung St. Clair guys, alam mo yan natawa na raw sa sarili ko eh. Ano yung St. Clair, Santa Clara? Kasi nasanay ako na Santa Clara eh. Ayun, naikwento ko lang guys. Alright guys. Malapit na tayo, nasa Katipunan na tayo guys. Opisina ng Mobit guys, oh grab oh, yan oh. Riverbank, mag-isang mo lang dito sa amin guys. Alam nyo ba guys, itong tinitira namin ng pamilya ko, itong subdivision na ito dati, napaka-exclusive nito. Pero mula nung binaha na ng binaha, nag-alisa na yung mga mayayaman dito. So wala nang nagbabayad ng gwardiya. Tapos ang ginawa nung mayor dito guys, ginawa na itong lusot-lusutan. Wala nang gwardiya. Tapos may mga talipapa na, alam mo yun, dati napaka-eksklusibo nito. Siyempre yung mga tao dito nag-alisan na, yung iba kasi nga laging binabaha. Pero ngayon papa na yan guys oh. Mga talipapa na yan. Dati ito guys, bago ka makapasok dito, may gwardiya doon sa may highway. Tapos dito sa pagkanan ko, kaliwaan dito ang gwardiya. Diyan sa kaliwa may gwardiya diyan. Dito sa papunta sa amin may gwardiya din dito. Ayan, ayan. Yan, may guard outpost diyan guys. Pero ngayon guys, lusot-lusotan na yan. Magmula doon sa Riverbank, wala na kasi nagbabayad ng gwardiya dito. Tinamad na yung mga tao. Ang dami na kasi nangungupahan dito guys. Kaya yan na, tinanggal na. So nang kukontrol nito guys, munisipyo na. At guys, hanggang dito na lang ang vlog ko. Maraming salamat. At uwi muna ako, kakain muna ako. Bye bye. God bless us.